Good afternoon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Chocolate Hills. At galing kami sa Cebu at dumaan lang kami dito para bisitahin namin ang Chocolate Hills sa Bohol. Ito pala ang Chocolate Hills sa Bohol, guys. Pagkatapos dito, papunta kami pa uwi sa bahay nila. Yan. Ito ang may bahay ko si Gina Ranis Miano. Ang may Recaport. bahay, bahay. Taga dito to sa Bohol, guys. Lumad na taga Bohol ito. At ang kasama ko dito, ang sa likod ko, yun ang mga pamangkin ko, si Jumare Munisit at saka si Rica Jo Munisit. Sila ang live-in partner. Yan. Okay, guys. Ay pakikita ko sa inyo, guys, ang buong paligid dito sa Chocolate Hills. Maraming bundok, mini mountains over the top. Okay, kita ko sa inyo, guys. Okay. Mabuti mayroong signal dito. Akala ko walang signal dito, guys. Okay, good afternoon sa inyong lahat. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Okay. Nandito ako sa pinakataas dito sa Chocolate Hills. Okay. Dito po ako sa tuktok na may maraming mga turista ditong dumadayo. Yan sa baba. Okay, guys. Okay, ito ang mga turista. Okay. Meron din itong coins na gustong mag-wish dito. Ayan. Okay, guys, thank you so much for watching my live Cebuano Riders. Sa walang sawang panunood sa aking live Cebuano Riders, marami po salamat sa inyong pagsuporta sa akin at pagtangkilik sa aking channel, sa YouTube channel Cebuano Rider. Okay, guys, iikutin ko ito para makita din ito. Live po ito, guys, sa Cebuano Riders. Wala pa akong duty ngayon. Nagdi-day-off ako kasi pista sa may bahay ko sa kanila, kasi taga dito sa taga Bohol eh. Taga dito sa lumalaki. At doon kami nakikita sa Cebu. Yan. Ito ang baba. Okay, dito dadaan ang lahat ng mga turista dito, guys. Okay. Dito ang mga maraming bundok dito. Ang tinatawag dito sa English ay Chocolate Hills. Sa Bohol dito, guys. There are many mountains. Okay. isa pa nag-picture nila pulpuli. Okay. Igang suya. Talaga sawa. Ay kalimot mo magpagasolina tami. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Okay. Yan ang mga kasamahan ko. Yes. Talaga sa lahat. 1,700. Kami po ang kasamahan ni Doro. Dora. Dito po kami. Bababa na kami, guys. Papunta na kami doon sa may shuttle service namin. At nagbabayad kami ng entrance fee dito sa Chocolate Hills ay per head 100 pesos lang. 100 pesos only. Kasi bawal ang umakyat dito kapag nagka-motor ka. Pwede rin sasakyan. Hindi pakyatin ang motor dito. Iiwanan yan sa baba. Saka sasakay ka ng shuttle. 100 pesos per head. Okay.
Ito ang mga turista na bumibisita dito. Hindi ko alam kung anong sinasabi nila. In other foreign language. Ay, naman po pasahero ko. Yan, ang sa baba, guys. Kuwang pa to siya. O, namay nga ng tao na wanaan na. Teka, balikas ka. Sus, ginoo ka na kung higit. Okay. Pagkadad. Nandito lahat ng iba't iba Para katiyo, God, nangurot. another country. Japanese. Yes, siya. Hi, hello po, idol. Abatsi siyan, hashtag #1. Hello. Hi, hello. Thank you so much for watching live for Cebuano Rider. And also, Yanskin Supilanas, hashtag #1. Thank you so much. Hi, hello po. Thank you so much for watching my live Cebuano Rider. You're always watching my Cebuano Rider. I'm here at Chocolate Hills at Bohol. Kumusta po kayo dyan sa lahat ng nanonood? Hanggang sa huling pagkikita. Shout out Batsisian and shout out Yanskin Sopilanas has both hashtag #1. Thank you so much for watching. Hi, hello po sa inyo mga idol. Thank you so much. At sa lahat po na nanonood sa live ko, Cebuano Riders, thank you so much for watching. Kumusta po kayo dyan? Saan man sulok sa mundo? Yeah. Ano ba yun? Oh, ito na dito ang magandang tanawin dito sa Bohol, ang tinatawag dito Chocolate Hills. Yan. Sila naman. 1,000. Maraming dumadating dito mga turista. Karamihan sa kanila sumasakay ng van. Yan. Iba't ibang klaseng mga turista, merong Pinoy, merong foreigners. Handa na ba kayo? Ayan. Merong taga Manila. 1,000. Merong taga Cebu. 1,500 steps. 105,000 steep kuno guys. Yan. Yan ang mga kasamahan ko. Apat lang kami pumunta dito sa Bohol, papunta sa kanila ng may bahay ko sa Baybayon Mabini, Bohol. Ayan. Okay guys, nandito ko sa baba at doon ang inakyatan namin. Yan. Okay. Dito naman tayo sa kabila.
Iikot ko to guys para makita nyo. Ayan. Mabuti mayroong signal dito. Ayan. Okay. Dito naman tayo sa kabilang dulo. Okay. Okay guys, nandito na ako sa kabilang dulo. Yan. Meron pala mga bundok doon guys, oh. Pit, malalaki tingnan yung mga bundok dito. If you see near sight, the mountain is big. From far away, a small like from far away. Okay. Okay. Pupunta naman tayo doon sa pinakadulo. Magbalis na sa... Ikot-ikot tayo, ikot-ikot. Okay. Ito na ako sa dulo guys. Ari ra di bislutan mo. Pila day kung kanira. Anja ang Babalik tayo dito. Merong mga souvenirs nagtitinda dito guys. Karamihan dito ay mga t-shirt. Okay.男色女生的差别。我想办法都跟这些上什么都好，拍好拍满。对。他开始用那个推广战队。你以为大家能得到票吗？好像还可以。他不会被听到了。少。 Okay guys, good afternoon po sa inyong lahat. Marami pong salamat sa inyong kapanood. At once again, shout out Idol Batsisian, hashtag #1. Hello, hi, hello po. And shout out ang Janskin Sopilanas, Sid hi, hello po. Marami pong salamat sa inyong kapanood. Sa walang sawang pagsuporta sa aking live Cebuano Rider sa my YouTube channel. And marami pong salamat sa iba pang nanonood sa live ko Cebuano Riders. Nandito po ako ngayon sa Chocolate Hills, Bohol. At magpapaalam na pa ko guys sa aking live Cebuano Rider. Ulitin ko, marami pong salamat sa inyong panonood. Saan man sulok sa mundo. Hanggang sa muli, marami pong salamat. Thanks for watching. Goodbye.